Noong 17th and 18th century, naging sentro ng kalakalan ang Maynila sa Asya at lumawak pa ito noong dumating ang panahon na maging bukas ito sa lahat ng dayuhan. Dahil sa pagkalantad ng Maynila sa iba't ibang bansa, napilitan ng Espanya na muling paigtingin ang kolonyalismo sa nasabing syudad. Tila nagising sa ulirat ng manaig ang Persa at maagaw ng British ang Maynila na nagtagal ng 20 buwan noong 1762 hanggang 1764. Dahil dito, lumalabas na nagkaroon ng pagbabago sa ekonomiya at pinapakita ang paghina ng Espanya sa kolonisasyon. Ang galleon trade o Manila-Acapulco trade na nagsimula noong 1565 ay tila nalugi na pagdating ng ika-18 siglo. Nanaig ang British rule at binuksan ang Pilipinas sa world trade at walang nagawa ang Espanya upang pahintuin ang pag-ikot ng mga ilegal na kalakal. Matapos ang 250 taon, nagtapos na ang galleon trade at ang huling barko sa silangan ay nilisan ang Pilipinas noong 1811 at ang huling barko naman sa kanluran ay lumayag noong 1850. Sa panahong 1811 naman lumaya ang Mexico at unti-unting nawala ang Imperyong Amerikano ng Espanya sa ilang isla ng Caribbean. Dahil dito, nawala ang Pilipinas ang kanilang customs revenue at ang commercial kung kaya't napilitan silang gumawa ng administratibo at ekonomikong pagbabago para makaligtas at manatili. Nang dahil naman sa paglago ng ekonomiya at industrialisasyon na siyang tumulong sa pagbuo ng mga bagong merkado para sa mga materyales, nakumbinsi nito ang Espanya at ang mga pag-unlad sa agrikultura at mineral resources ng Pilipinas na siyang pumalit sa galleon trade. At ang pag-unlad na ito ay maaaring gawin ang lupa bilang pinaka-importanteng resource ng Maynila. At iba pang mga bayan ay maaaring maging commercial, managerial at professional centers. Layunin nito na makabuo ng iisang kolonyal na ekonomiya mula sa mga magkakaibang sektor ng Indio, Chinese at Spanish at gawing modernong estado para maipalaganap ito at mapakinabangan ang mga pagbabago. Noong ika-17 siglo, panahon ng kolonyal na ekonomiya na kung saan ang ating bansa ay tila isang merkado na pinamumunuan ng mga kapitalistang mananakop at lahat ng ating kayamanan ay isang kapakinabangan para sa kanilang pangangailangan. Taong 1778, nakilala si Gobernador General Jose de Vasco y Vargas, ang ika-53 gobernador ng Pilipinas sa ilalim ng imperyo ng Espanya, mula 1778 hanggang 1787. Siya din ang pinaka-ekonomikong gobernador general ng bansa. Siya ang nagsabi na walang kabuluhan ng galleon trade at iminumungkahi na mas may potensyal sa mga malawakang produksyon at pag-export ng cash crops o mga produktong pang-komersyal. Noong ika-10 ng Marso taong 1785, naitayo ang Royal Economy, na may iba't ibang industriya na siya din tutulong sa mga gagawin niyang proyekto at papalit bilang bagong kalakalan, kasama ang Europa, iba pang kolonyang Espanya at mga bansa sa Asya. Ngunit ito ay kinontra ng mga praile at pinanindigan ang galleon trade, sa tulong ng paniniwala at edukasyon na base sa kanilang kurikulum. Ngunit nabigyang katuparan ng pagbubukas ng Maynila para sa mga banyagang mangangalakal at maibalik ito sa internal trade sa tulong niya nang mapasawalang pisa niya ang pagpapatigil sa mga Chinese merchants. Sunod naman na italaga ang tobacco monopoly na magpapaigting sa industriya ng tobacco na pamumunuan pa rin ng gobyerno. Nang dahil dito, nabigyan pansin ang iba pang produkto tulad ng sigarilyo na siyang kinilala bilang major manufactured export ng Pilipinas noong ika-19th century, kasama ang iba pang commercial crops tulad ng abaka at asukal. Naging makabuluhan ang ideya ni Vasco. Sa kanyang pagiging ekonomiko, nagkaroon ng pag-unlad ang Pilipinas bilang sentro ng kalakalan, produksyon at ng agrikultura. Noong ika-19 na siglo, marami ang nanirahan sa Maynila dahil sa pag-unlad ng ekonomiya at edukasyon. Nagkaroon din ng diskriminasyon sa kasarian at katayuan sa lipunan. Ang mga anak mayaman ay makakapag-aral at ang mga babae naman ay tuluyang maghihirap. 1869, binuksan ang Suez Canal at maraming Espanyol ang nanirahan dito ngunit hindi sila kasama sa ekonomiya ng export. Ang mga British at Chinese ang may malaking parte sa import at export ng bansa. Kalaunan, ang mga Indio at Mestizo na may kontrol sa malalayong probinsya ng may produksyon ng export crops ang naging bagong producers ng kayamanan. Because we moved to an export economy,
It had an effect on land condition and social stratification, or in simple terms, social status in a society. Before, most families are dependent in growing rice and vegetables for their own consumption, producing little surplus, and their earnings are highly reliant on middlemen and markets. Lining with this, their few cash expenses included church contributions, the tribute, and payments to tax farmers for entertainment such as cockfights. Gradually, farmers faced an increasing need for money, and as the economy modernized, birth, marriage, illness, and death all came to require cash. Unfortunately, when they badly need for money, peasants turned for a loan to those with capital to spare. We have a system called Pacto de Retrovanta, wherein the land was sold to the lender who agreed to sell it back at the same price within a specified period of time. In Filipino, sinangla. Without knowing the hidden motive, this system deceives the peasants because they were difficult to repay and were usually renewed and increased until the amount owed was far more than the plot of land was worth. As a result, they became dispossessed to their land and stayed on as sharecroppers or tenants. This just profits the elites to take advantage of those people. Another issue we have is land grabbing. That means taking a property by fraud or force, often by the powerful religious orders, private companies, and such. What happened is that large area of land were rented to Principalia Inquilinos or renter lessors, who also rent a small part to the peasants and manage production. In this, only the elites gained or earned considerable wealth without doing a stroke of work, and the peasants undergo in a pitiful way of life in which they have hardly enough food or money to live on. In this, debt or inability to pay rent forced many families off land they had worked for generations. If transition to commercial cropping was relatively fast, poor production methods hinder agrarian development. Collection and distribution networks evolved, and landholders accumulated wealth. But planting, harvesting, and processing methods remained simple, and no investment in technical improvement was forthcoming. Furthermore, up until the end of the Spanish colonial era, the land was not legally owned by the producers. All land in the Philippines except the minority expressed by the king still technically belonged to the Spanish crown or state. The government did not seriously attempt to rationalize land ownership and systematically issue land titles. In this, no land transactions or production from land was subject to taxation and had consequences for state, economy, and society. Some problems are the only significant new sources of state revenue is the tobacco monopoly. Lack of land title removed any incentive to invest in land improvement, and an uneven distribution of tax that increased the gap of social status between the mass poor of Indios and the elites. The uneven impact of these economic changes devastated rural populations. The central plains of Luzon were transformed from a forested area into a rice-producing zone. In the western Visayas, the weaving industries collapsed after British firms imported cheap cotton and pushing them into indebtedness and poverty. And though the shift to sugar production on the Negros plantation frontier absorbed these displaced workers, it didn't improve their lives. Over the course of the century, a new economy took shape that utilized the Philippines' least exploited resource, land, to sell agricultural commodities on the world market. It did reward concentration of land ownership within the country and provided increased revenues to the colonial state, but it was an economy that had little connection to Spain itself. From the middle of the century, the Philippines sent its primary exports, sugar and abaca, overwhelmingly to the United States and United Kingdom. Only in leaf tobacco exports was Spain an important customer. In short, the new economy unified the colony only in the formal sense that it produced Philippine products. After the British invasion, Spain pursued reform throughout its empire to remove trade restrictions, improve revenue collection, and reorganize government administration.
We have seen that the colony was opened commercially and that revenues increased through the tobacco monopoly. Strengthening the central agencies of the states was considered the only way to improve governance. In order to do this, the arbitrary rule of friars and systematic corruption of government officials must be replaced by the state objectives. It was attempted only with the governorship of Rafael Maria de Aguilar, who republished the Ordinances of Good Government and began implementing some of its provisions. In response to social unrest, Aguilar attempted to institute accounting procedures for both secular and parish administration, improve local defense, and develop provincial road links and public works to stimulate the economy. As with economic measures, the pace of reform quickened as the centuries progressed. Modern state formation in colonies often paralleled developments in the colonial metropole. In this case, a century of Spanish instability when Napoleon invaded Spain was reflected in its governance in the Philippines. As a consequence, there were changes in the top colonial administration in the Philippines. Terms were shortened, which caused great corruption. The Philippines has become a dumping ground for the relatives and favorites of Spanish politicians in Madrid. With this, there have been an increasing number of Spaniards arriving in the colony. Reform efforts peaked from the 1860s to the 1880s with the expectation that abuse of power would decline and capacity to effect progress would increase. Provincial governments were expected to initiate public works and promote the local economy. But while the performance of some governors stood out in public works and agricultural development, most were considered successful as long as they excelled in revenue collection. This was imperative as the Philippines was expected to help the royal treasury recover from the ongoing instability of Spain's domestic politics. Tribute remained the paramount source of state revenue and polis labor the means of carrying out public works. Gobernador Sillas and Cabezas were exempted from the tribute and labor service themselves and were known to extract surplus in the form of excessive tributes and bribes. The effort to maximize revenue collection exposed various dilemmas that aggravated the state-society tensions. First was the classification scheme on which tax system was based was obsolete because of the socio-economic transformation at the time. Second, the tribute lists upon which the collection was based were increasingly unreliable. In 1884, the tribute was replaced by a new tax levied equally to all, based upon the issuance of cedula personal to every adult. It was accompanied by a contribution industrial with which the state finally began to capture some of the colony's economic growth. But even a rationalized drive for revenues caught office holders between increasing responsibilities and inadequate infrastructure for their implementation, a situation that promoted rather than curbed corruption. The failure to penetrate to the local level had two consequences. First, weak local officials were still dominated by the clergy in all areas of the government and relied on their interpretation of the complicated regulations and legislation handed out in Spanish. Second, the alienation of well-off principalia from the government service led them to search for other avenues of social advancement. Pagdating naman sa larangan ng edukasyon, pinaubaya ng gobyerno sa mga Kastilang Praile ang pagtuturo sa mga Pilipino o tinatawag nilang Indio sa mga panahon na iyon. Ngunit ang sistema ng kanilang pagtuturo ay hindi katulad ng sa atin ngayon. Ang tinuturo lamang nila ay ang mga bagay na tungkol sa relihiyon. Ang sekular na edukasyon o pagtuturo sa mga bagay na walang kinalaman sa relihiyon ay lubos na tinutulan ng mga praile dahil ayaw nila sa ideya na makaintindi ng Espanyol ang mga Indio sa kaparaanan man ng pagbasa o pagsulat upang hindi na mas lumawak pa ang kanilang kaalaman. Noong 1836, sisimulan na sana ang pagtuturo ng Espanyol sa mga Indio, ngunit kulang ang mga kwalipikadong guro at mariin pa rin ang pagtutol ng mga praile, kaya naman hindi ito natuloy. Noong mga panahong iyon,
Prayer schools ang naging pamantayan at hindi ang sekular na edukasyon. Tanging mga anak lang ng mga elite ang may kakayahang mag-aral ng Espanyol. Isa itong paghahanda para sa mas mataas na edukasyon sa Maynila. Ang 1863 Decree ang naging mandato upang magkaroon ng libreng pangunahing edukasyon sa mga nayon. Kinailangang palawakin ang sistema ng edukasyon sa Pilipinas upang magkaroon ng mga manggagawa sa mga industriya at sa iba't ibang propesyon. Binukas na rin para sa mga kababaihan ang pag-aaral. At noong 1886, mayroon ng 2,143 na primary schools sa buong bansa. Noong 1868, nagkaroon ng kautusan na gawing sekular ang Intramuros Universidad de Santo Tomas at pinangalanan itong University of the Philippines. At noong 1870 naman, ang pamunuan ng universidad ay nagdagdag ng mga kurso sa medisina, pharmacy, midwifery at surgical medicine. Sa kabilang banda, napapansin pa rin na ang edukasyon sa mga nayon ay nananatiling mababa, kaya naman iba't ibang mga institusyon ang nagbukas, trade schools, night schools, art schools, at maging schools of commerce. At pagsapit ng 1900, mayroon ng 1,914 na mga guro kung saan kalahati rito ay mga kababaihan. In the field of military, it has been a mixed success. In the 19th century, the army has gotten better and somehow achieved military modernization. In the first half of the century, the expansion of state authority into the Cordilleras still depended on the religious orders, which sent missions to convert the mountain tribes to Christianity. But a British observer in the 1850s said that those people in the Luzon, just like Muslims, refused to be under Spain's authorities. It is said that Spain's warships were no match for Muslims raiding vessels. In the second half of the century, the military increased its influence with state boundaries. There are also special military in Gran Cordillera, and those who resist the authority will be punished. It became the advantage of the military so that the mountain communities will be weakened. The Muslims continued resisting to be under Spanish authorities, and that's why the sultanates were always attacked by them. Many Zulus' major trading towns were destroyed. By the end of the century, the Spanish had destroyed nearly all Muslim shipping in the Sulu archipelago, but still are unable to invade the interior of Mindanao because the local Muslim control was not eliminated. Sinasabi na ang politika at gobyerno ng Pilipinas sa simula ng 19th century na nakabase sa mga rural na komunidad ay pinangungunahan ng mga Kastilang Fraile sa tulong na rin ng mga Indio at Mestizo Principal. Na ang ginagawa ay mongolekta ng buwis at magpatrabaho para sa pangangailangan ng Estado pati na rin ng simbahan. Noong panahong ito, halos lahat ng mga namumuno ay panay mga Espanyol. Sa ibang dako naman ng Pilipinas, naroon ang mga Inchik at Chinese mestizos na mayroong sariling pamunuang korporasyon na pinangungunahan ng isang provincial governor. Ang mga nabanggit na komunidad ay nananatiling magkakahiwalay ayon sa wikang kanilang sinasalita at layo sa isa't isa. Limitado man ang relasyon sa pagitan ng Estado at ng lipunan, ito raw ay sapat na para sa nakararami hanggat nakakolekta ng mga buwis na pakikinabangan ang galleon trade. Hindi na naiisip ng mga namumuno na kakailanganin pa ng mas nagkakaisang lipunan o di kaya interaksyon ng Estado sa mga mamamayan. Sa pagdaan ng 19th century, naging saksi ang mga tao sa kung paano ang ekonomiya ay nagbago at ang Estado ay binago kahit may iilang pagtuligsa galing sa simbahan. Ang lahat ng pag-unlad at pagbabagong ito ay may malalim na epekto sa pagbuo ng lipunan bilang ang pagmamay-ari ng lupa, negosyo at pagkakaroon ng propesyon ay naging baysahan ng pagkakakilanlan ng isang tao sa lipunan. Mahalaga rin ang gampaning ginampanan ng mga Chinese mestizo noong panahong ito sapagkat sila ang isa sa mga dahilan kung bakit nabuo ang Filipino middle class. Kilala sila sa pagiging mayaman, aktibo at matatalino.
Noong 1876 nga, binubuo nila ang halos 23% na pinagsamang bilang ng Indios at Mestizos. Ang dalawang grupong ito ay nagsama at ang dating lokal na pamahalaan ay nanghina nang simulan nilang pasukin ang mundo ng politika. Samantala, kinilala naman ang mga Chinese bilang economically prominent sapagkat halos lahat ng negosyo ay hawak nila. Sila ang producer ng mga hilaw na materyales gaya na lang ng abaka at tobacco. Sila rin ang nagpoproseso ng mga bigas, asukal at mga kahoy. Dahil nga sila ang nangunguna pagdating sa negosyo, naging monopoly ang iilan sa mga negosyo at sila rin ang nagpapasaho sa mga laborers. Ang mga Kastila naman ay hindi na lamang sa Maynila matatagpuan. Iilan sa kanila ay humalo na sa Chinese and Mestizo population. Nakakalito rin sapagkat ang iba sa kanila ay kiniklaim na sila ay mga Kriolos. Pero ang totoo, ang iba sa kanila ay anak ng mga praile sa mga Indio. Dahil nga sa pagbabago ng estado at ekonomiya, hindi na ganun kalakas ang kapangyarihan ng mga Kastila. Sa madaling salita, noon, ang klasifikasyon ng yaman sa makabagong ekonomiya na may kaugnayan sa pagmamay-ari ng lupa pati na rin sa kung gaano kalaki ang kinikita ng isang tao ang nagpahintulot sa mga Indio-Mestizo Principalia para palawakin pa ang kanilang cultural wealth. Pinadadala nila ang kanilang mga anak sa ibang bansa upang doon makapagpatuloy ng kolehiyo at magkaroon ng profesional na pagsasanay. With wealth and higher education came a quest for social recognition. Sinasabi lang dito na kapag nakakaangat ka sa buhay at ikaw ay may pinag-aralan, mas nakikilala ka ng lipunan. At dahil na rin dito, ang mga elite sa mga bayan ay mayabang na pinapakita ang kanilang kasaganahan sa pamamagitan ng pagbili ng malalaking bahay, pag-sponsor sa simbahan at pagkakaroon ng posisyon sa lokal na pamahalaan. Karamihan sa mga Chinese mestizo ng panahong ito ay humawak sa matataas na posisyon sa pamahalaan. Sa huling dekada ng 19th century, ang distinction sa pagitan ng Chinese, Spanish at Indio elites ay napalitan ng class, culture at professional-based identities. Ang mga grupong ito ay mayroong mahalagang papel na ginampanan sa pagbuo na ngayon ay tinatawag nating Filipino nation. Sabay ng pagbuo ng bagong Filipino elite, nagbunga naman ito ng internal class structure. Nagkaroon uli ng distinksyon sa pagitan ng Kasayiks at ng mga Inquilinos at merchants na binubuo ng mga profesional at manggagawa. Galing sa urban wing na ito ang mga intelektual na magsasabi ng kagustuhan ng mga Pilipino para sa lugar at pagkilala galing sa lipunan. Ang mga reforma tungo sa pagbabago sa ekonomiya at lipunan ay hindi na naging sapat para manatili pa sa kamay ng Espanya ang Pilipinas. Pinapakita lang nito na may kakulangan sila pagdating sa leadership at dynamism. Tinapos na ng mga Kastila ang pamumuno at hindi na naghalal pa ng panibagong grupo na pamumunuan ng kapangyarihan ng mga praile.